guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon po ay gagawa tayo ng dark chocolates ice cream. Ayan. Ito po ang ating mga ingredients. Ayan. Whipping cream, 500 ml, and cocoa powder. Ayan. 2 tablespoon lang po ang kailangan natin dito. And condensed milk, 400 ml. And then dark chocolates. Ayan. So, 4 ingredients po tayo kasi dark chocolates po ang ating gagawin. Dark chocolates ice cream. So, ito po ang ating ipangtatapit sa ating ice cream. Ayan. So, start na po tayong gumawa ng dark chocolates ice cream. So, yan guys. First step, ito pong whipping cream, 500 ml. Separate ko na po ang white color. Ayan. Separate ko na po ito. So, dalawa po ang klase ng ating ice cream. Dark chocolate with milk. So, dito po natin lalagay ang dark chocolates. Dark chocolate ice cream.
pretty lies. Look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.